ng matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Amen. Kakaupo na po ang baptismo. 네. 굿모닝. 와, 참서방 멤버스, very beautiful. 할렐루야. 아멘. 참서방 멤버스 pastor looking for very beautiful. 아멘. Who is God like this? You're beautiful. Help you? Kayo daw po ay magaganda, sabi ni Pastor Jong. Very beautiful daw po kayo. Sino daw po ang God na hindi matutuwa sa inyo? 자, today 타이틀 믿음을 가지고 내게로 오라. 그리하면 상이 있으리라. Ang title po natin ngayon ay Come to me in faith and you will be rewarded. 우리 사바사바이 내치고 1, 2, 3 고. Come to me in faith and you will be rewarded. Father God every day looking for pain no more. Father God not happy. 아멘. pain is good. very strong. Father God very happy. 아멘. Kapag daw po ang ating pananampalataya ay malakas, ang Diyos daw po ay masayang masaya. 자, today Bible scripture. Sa Hebrews chapter 11 verse 7, dahil sa pananampalataya, pinakinggan ni Noe ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na mangyayari, ngunit hindi pa niya nakikita. Gumagawa siya ng isang malaking barko upang siya at ang kanyang pamilya ay maligtas. Sa pamamagitan nito'y nahatulan ang sanlibutan, ngunit si Noe ay ibinilang na matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. 아멘. 히브리서 11장 7절에 보니까 믿음으로 노아는 아직 보지 못한 일에 경고하심을 받아 경외함으로 방주를 예비하여 그 집을 구원하였으니 이로 말미암아 세상을 정죄하고 믿음을 쫓는 의의 후사가 되었느니라. 자, 벌스트 교회 나왔으면 이전 잘못된 자상은 다 버려야 새로운 자상을 가질 수가 있습니다. If you've left the church, you must discard all your previous low self-images before you can develop a new self-image. 따갈로그. Kapag daw iniwan natin ang church, madidisregard natin yung mga previous na mga sarili natin na mga image, yung dati natin na pamumuhay. Pero kapag we stay in the church, makaka-create tayo ng new image. 아멘. Amen. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. 자. 믿음으로 노아는 아직 보지 못한 일에 경고하심을 받아 By faith, Noah, being warned of these things not yet seen. 노아 now no bless. faith looking for. Si Noah daw po ay hindi man gaano kayaman, pero yung kanyang pananampalataya ay totoo sa Diyos. 여러분, 누군가의 말이 귀에 들린다는 것 그 자체가 큰 축복입니다. 세상에서 제일 어려운 사람이 있다면 말을 못 알아듣는 사람일 것입니다. Just being able to hear someone's word is a great blessing. 자, 따갈로그. Kapag ikaw po ay nakakarinig ng isang salita galing sa isang tao, kinakailangan mo daw po itong tanggapin bilang great blessing. Always Pastor Chong, my professor, my pastor in Korea, always talk to me. Pastor, yes, amen, yes, amen. Really, one more time, Pastor, no, like this no more. Nung nasa Korea daw po si Pastor Jong, doon sa pastor niya, sana mas sa kanya, mas ahead sa kanya. Siya daw po ay nagpapasakop doon sa pastor niya. At wala daw po yung
inutos yung pastor na hindi niya sinunod. Palagi daw po siyang nag-o-obey o nagpapasakop doon sa pastor. yes man, yes girl. 아멘, 아멘. 이 very very important our life. Yung pagsasalita daw po ng yes, amen, yun daw po ay mahalaga. 창세기 6장 13절에 보니까 하나님의 노아에게 이르시되 모든 혈육 있는 자의 강포가 땅에 가득하므로 그 끝날이 내 앞에 이르렀으니 내가 그들을 땅과 함께 멸하리라. And Genesis chapter 6, verse 13, sinabi ng Diyos kay Noah, 자, 백그라운드 1, 2, 3고. meron po ba, Ate Rhea? Yan. Sinabi ng Diyos kay Noe, everybody read, na pagpasyahan ko na lipulin ang lahat ng tao sa daigdig. Umabot na sa sukdulan ng kanilang kasamaan. Gugunawin ko sila kasama ang daigdig. now, 자, next. Gugunawin ko sila kasama ng daigdig. wow. Father God, very, very angry. 자, 누가 하나님은 사랑이시라 했습니까? 하나님은 하나님의 자녀들이 자녀답게 살지 않으시면 자녀라도 땅과 함께 멸하신다는 것입니다. Di ba sinasabi po ng Bible that God is love? Pero bakit kinakailangan gunawin pa ng Diyos ang mundo? 자, 따갈로그, 자, 가이던스 1, 2, 3고. Tagalog pa sa- 오케이. 자, again 1, 2, 3고. 사바이. Sinasabi ng Bible that God is love. Pero bakit sinasabi pa ng Diyos na gugunawin niya ang mundo? 아멘. 아멘. Father God, sometime very, very angry God. Why? Your children, no obedience. Minsan daw po, ang Diyos ay kahit na mapagmahal sa tao, siya daw po ay marunong din magalit. Father God, yes neighbor, yes country, Father God, bless many, many given to you. Amen country, amen, amen country, many bless given to you. No way country, many, many difficult. Why? Father God, bless, no give them. Kapag daw po ang lahat ng bansa ay sumusunod at nag-aamen kay Jesus, ay pinagpapala niya ang bansang ito. Pero kung ang mga bansa ay suwail at hindi nagpapasakop sa Diyos, nagdadala siya ng sumpa. 그래서 우리는 하나님께서 Pinapadalhan ng sumpa. 그래서 우리는 하나님께서 어떤 분이신지를 잘 배워야 한다는 것입니다. Kaya kinakailangan daw po na matutunan natin kung sino talaga ang Diyos. 자, 우리 사바이 따갈로그 1, 2, 3고. Kinakailangan na matutunan natin kung sino talaga ang Diyos. Father God, how to understand? Word of God training, practice, theology training, practice, understand. Kaya daw po yung mga oras at mga araw na may pagkakataon na mag-practice at mag-train, kinakailangan daw po na ilaan talaga natin yung buong buhay natin doon sa oras na ito na ibinigay natin para wala daw pong masayang. People, 참성왕 members, so many people do not understand. And but pastor looking for small members understand. Dati daw po may mga estudyante na hindi po nakakakilala sa Panginoon. Pero dahil daw po sa everyday na pag-aaral ng salita ng Diyos, sila ay natututo at nagkakaroon ng pananampalataya sa Panginoon. Amen. Glory to God. Amen. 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 자, 창세기 6장 16절 17절에 보니까 거기 창을 내되 위에서부터 한 기빗을 내고 그 문은 옆으로 내고 자, 1, 2, 3고. Genesis chapter 6, verse 16 to 17. 자, Let's read. 1, 2, 3. Bubungan mo ito at lagyan ng kalahating metrong pagitan mula sa bubong hanggang sa tagiliran. Gawin mo tong tatlong palapag ang barko at lagyan mo ng pintuan sa tagiliran. Palulubugin ko sa tubig ang buong daigdig at malilipol ang lahat ng may buhay sa balat ng lupa. 아멘. Amen. 아멘. 자, Father God the same. 자, 17 verse 1, 2, 3고. And verse 17.
Palulubugin ko sa tubig ang buong daigdig at malilipol ang lahat ng may buhay sa balat ng lupa. Wow. Father God, Wow. no obedience. So many people, 다일. Dahil daw po sa hindi pagsunod sa Diyos, madami daw po ang namatay. In the world, so many person, only Noah family, 8 person only no more. Another person all died. At dahil daw po sa katapatan ni Noah, na-save yung kanyang buong pamilya, yung 8 persons na na-save, at iyon ay ang pamilya ni Noah. Who is people? Our God, loving God. Like this, your other God, many love is God. Talaga po bang mapagmahal ang Diyos? Father God, no obedience neighbor, no obedience country. Father God, really curse given to you. Mapagmahal po ang Diyos. Subalit, siya ay hindi nagtotolerate ng mga masamang gawain. Kaya daw po nilipol ang lahat ng tao dahil sila ay gumagawa na ng kasamaan. Also, Father God, ministry work, daily practice training, how to, Father God, in the world neighbor, guidance, Father God, daily practice training. Kaya daw, yung mga oras at araw na binibigay natin, ay wag daw pong masayang. I-offer natin ito sa Diyos dahil kapag ikaw ay sumusunod, wala namang pong mawawala sa iyo, kundi may nakakatulong pa yun sa iyo. Look, 하나님의 진노는 무서운 것입니다. So God's wrath is terrifying. 자, 1, 2, 사바이 내치고. Repeat after me. God's wrath is terrifying. 노아는 3층짜리 방주를 건축하라는 말씀을 듣고 노아 나이 약 500살이나 되어서 방주를 건축했습니다. Noah was told to build a 3-story ark and he began building it when he was about 500 years old. 500 year. 에고 노아 Years old. age. 아멘. 500. You know how many years age? The pastor 가끔 sometime so many pastors I'm now very old, pastor. I'm very old. 와, in the name of Jesus, get out. 아멘. Noah, how many age working? Si Noah daw po ay nung time na inutusan siya ng Diyos, ay namagtayo ng malaking arko. Ang edad niya ay nasa 500 years old. Pastor always my mind how old age? 28. Amen. 28? 28. Amen. Amen. Si Pastor daw po ay ang edad niya ay 28. 28. No, why? Pastor. Pastor looking for everyday powerful. 28. Ang feeling niya, ang edad niya ay 28 pa lang siya. Energy full. Kasi may energy pa daw siya. Amen. I all say Amen. No, amen. Amen. Okay, glory to God. Thank you so much, 살라마 po. 자, 우리들이 하나님과 함께 하시려면 살아계신 하나님 말씀을 읽어야 합니다. To be with God, we must read the living word of God. 그리고 모르는 것은 목사님께 물어보고 또 기도드리다가 성령의 음성도 들을 수 있어야 합니다. And if we don't know anything, we must ask our pastor. 그렇습니다. 아무것도 성경적인 이해가 없이 무조건 믿습니다. 이렇게 믿는 사람은 위험천만한 신자가 된다는 것입니다. We believe blindly without any biblical understanding. 바른 믿음은 노아처럼 하나님의 음성을 듣고 하라는 대로 행하는 것이 진짜 믿음입니다. True faith is like Noah, hearing God's voice and doing as He tells us. 성경책을 읽는다면
누구를 들여다보는 것이 될까요? 하나님의 음성을 글로 읽는 행위가 된다는 것입니다. Kapag ikaw daw po ay nagbabasa ng Bible, sino ang iyong tinitingnan? 자, 우리 사바사바 1, 2, 3고. Kapag ikaw ay nagbabasa ng Bible, sino ang iyong tinitingnan? 자, 사바사바 빨로는 1, 2, Repeat 3고. after me. Kapag ikaw ay nagbabasa ng Bible, sino ang iyong tinitingnan? 자, second. Kapag ikaw ay nagbabasa ng Bible, kanino kayang boses ang iyong naririnig? 아멘. 아멘. 그래서 also our God of children, God of morning devotion, your practice, all of God training, theology training. 아멘. 자, 대르포로 성경에 하나님의 말씀으로 기록되어 있지 않는 교리나 말들은 조심해야 한다는 것입니다. Kaya po, kinakailangan na mag-ingat din daw po tayo sa ating mga naririnig sapagkat hindi daw po lahat ng naririnig natin ay totoo at galing sa Bible. 아멘. 이단 종교와 사이비 종교가 어디서 출현합니까? So where do heretical and religious belief emerge? 성경에 없는 얘기를 하면 사이비 종교가 되고 성경에 있는 것을 안 믿거나 안 전하는 사람들은 성경을 자기의 입맛대로 해석하고 믿는 부류들이라는 것입니다. Anything that is not in the Bible becomes a religion. So many in the world church leaders are speaking tongues not training. Bible now it's okay. But not training. Why not training? Father God, Holy Spirit, come on, given to you, gift. Mayroon daw po na mga tao o mga sa Christian na hindi o wala pong kakayahan makapagsalita ng speaking in tongues. now 이런 교파와 교단 신학적 성경 해석은 조심해야 합니다. At mayroon din daw pong dinadagdagan nila yung salita ng Panginoon. Yung interpretation ay iniiba nila. 마태의 chapter 5, 1 to 3고. Kaya sa book of Matthew chapter 5, 자, verse next. 17 to 18. 자, 사바이. 1, 2, 3, go! Huwag ninyong akalain na parito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. 아멘. 아멘. Understand? 아멘. 자, all 사바이 big voice. 1, 2, 3, go. Huwag ninyong akalain na parito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. 아멘. 내가 율법이나 선지자나 폐하러 온 줄로 생각지 말라. 폐하러 온 것이 아니요 완전케 하려 함이노라. 진실로 너에게 이르노니 천지가 없어지기 전에는 율법의 1점이라 해도 반드시 없어지지 아니하고 다 이루리라. 자, 1, 2, 3고. Huwag ninyong akalaing na parito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. 자, Tandaan ninyo. 자, 보십시오. 예수님은 율법을 폐하러 이 땅에 오신 것이 아니고 물 세례를 순종하시면서 율법을 완성하시고 십자가에서 죽으심으로 율법을 다 이루어 주셨다는 것입니다. Jesus did not come to this earth to abolish the law. He fulfilled the law by obeying the baptism of water and by dying on the cross. He fulfilled the law. 따갈로그 1, 2, 3고. Kaya naman, si Jesus daw po ay pumunta dito sa earth para hindi daw i-abolish ang mga kautusan, kundi para tuparin kung ano yung kautusan. Katulad ng baptism of water, at siya daw po ay namatay sa krus, at yun daw po ay na-fulfill yung kautusan. 그래서 always start Father God. Always prayer closing in Jesus' name. 아멘. 아멘. Always start Father God, Father God, Father God.
be your name, glory to God. Amen. Amen. Always our prayer finish in Jesus' name. Amen. 그래서 also you are eating prayer always in Jesus' name finish prayer. Pag nagpipray daw po tayo, palaging i-mention natin doon sa last na prayer, yung in Jesus' name. Jesus is saying, wow, by name, prayer finish. Thank you so much. I give to you. At kapag daw po nagpipray ka ng ganon na may in Jesus' name doon sa last, natutuwa daw po sa iyo ang Panginoon kasi sinosurrender mo yung prayer mo sa Kanya. In the world, so many person, idols name by prayer. Sa buong mundo daw po, may mga nagpipray na ibang pangalan doon sa last, ibang pangalan yung binabanggit. 그래서 우리가 예수님께서 독생자로 이 땅에 오셨을 때와 예수 그리스도께서 십자가에 죽으시고 장사 지내시고 부활하신 후 다시 50일째 되던 날 마가 요한 다락방에 오셔서 성령으로 임재하셔서 새로운 사역의 장르를 시작하셨다는 것을 이해하고 받아들이고 신앙생활을 해야 한다는 것입니다. Therefore, we must understand and accept this fact and live our lives of faith. When Jesus came to this earth as the only begotten Son, and when Jesus Christ died on the cross, was buried, and was resurrected and ascended into heaven, He came again to the upper room of Mark and John and began to the new genre of ministry by coming with the Holy Spirit. Jesus is going to heaven and again come back this earth. How many days again come back? 50 days again come back. Holy Spirit. Amen. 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 All of us say Amen. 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 Okay. Thank you so much. 살라만. 자, 가끔 우리들이 율법이 옛법이라고 할지라도 우리가 시대를 하나님께서 어떻게 역사를 움직여 오셨고 백성들을 다스리면서 오셨는지를 예법을 통해 한 걸음 한 걸음 배워가면서 하나님을 알아가야 한다는 것을 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. So sometimes, even if we say that the law is an old law, we must understand how God has moved history throughout the ages and how He has governed His people. Word of God, step by step education. Theology, step by step education. Amen. Ang pag-aaral daw po ng Word of God ay hindi ito madali, kundi ito ay nasa ginagawa step by step. One song, worship song, one song not understand. Microphone given to you. How many grace delivery? Not memorize. 그래서 Word of God, worship song, praise song, and instrument training, step by step education. Kapag daw po ay ikaw ay pinahanta ng isang kanta na hindi mo man memorize, paano mo to makakanta na maging graceful? Katulad din daw po ng pag-aaral ng salita ng Panginoon. Kinakailangan na talagang inamin at unti-untiin para mas lalong mong maintindihan kung ano ang sinasabi ng Bible. Pastor, grace teacher looking for, very happy. Bass guitar understand? Bass guitar understand? Masaya daw po si Pastor kay Teacher Grace kasi alam niya daw po kung paano mag-bass. Amen. Glory to God. Amen. Glory to God. Palakpakan natin ang Diyos sa kanyang mag-grace. Understand, glory to God. Very, very important. Do not understand how to everyday be your name, glory to God. Kapag daw po ikaw ay may alam sa mga bagay, isipin mo ito, surrender mo ito na ang Diyos ang mag-glorify sa mga bagay na mayroon ka dahil siya naman po yung nagbigay talaga noon. 자, 넘버 2. 죽음을 앞두고 있는 고령자 노아께서는 방주를 건축한다는 것은 대단한 믿음입니다. Number 2, Noah, an elderly man facing death, said, building an ark
takes tremendous faith. 자, 저도 2007년 필리핀 왔을 때 텐트 치고 이 자리에서 교회를 개척했습니다. 그리고 믿음으로 만페, 네니, 멀시, 제리, so many people together, 사바이, every evening, 1 hour, 2 hour, 3 hour, many cry, pray. Si Noah daw po ay matanda na, pero ginawa niya pa din kung ano yung inutos sa kanya ng Panginoon. At daw po, nung panahon daw po na nung pagpatayo pa lang, katulad daw po ng pagpatayo ng church o ng school, mayroon po kaming mga kasama dito na nagpipray talaga at pinagpipray ang church at ang school. 마이 플란. 15년 걸려서 참소만 교회 하나 건축하겠다고 작정하고 기도를 시작했는데 6, 7개월 만에 구조물이 만들어지고 지붕까지 덮을 수 있게 되었습니다. Ang paggawa ni Noah ng arko ay inahalin tulad ni Pastor Jong sa paggawa ng church at ng school. 누가 하셨습니까? 여러분이 기도하시면 하나님께서 들으시고 반드시 축복해 주십니다. Si Pastor ay nag-decide na mag-build ng church at nag-pray within 15 years. At within 6 to 7 months, natupad yung prayers niya. 자, 우리 사바사바 네트고. Bago siya dumating dito sa Pilipinas. 자, 사바사바 1, 2, 3 고. So who did this? Sino po ang gumawa nun? Walang iba, kundi si God. So when you pray, God hears and will you surely bless. 아멘. No pray how to Pastor Jong building like this way. No pray Father God, no working. Kung hindi daw po nagpipray si Pastor Jong bago pa dumating ang ganitong panahon o itong chamsuma, wala daw po tayong mapapasukan o wala kayong mapapasukan. Pastor Jong, no money, Philippines, come on. 근데 how to like this building made? Only sabay pray. Wala daw po siyang pera nung pumunta siya dito sa Pilipinas. Ang ginawa niya lang daw po ay nag-pray siya at 그래서 nag-pray. teaching staff, prayer guidance, together sabay, long time prayer training, very important. Kaya po, mahalaga daw po talaga sa bawat isa ang matuto kang mag-pray. At kung ano man yung gusto mo, mga plano mo, ipag-pray mo talaga. General knowledge only 참소망 education? No. In the world, general education, all the same, time schedule is, all the same, training now. 근데, bless give you. Who is God bless give you? Pray person bless give you. Amen. Hindi lang daw po pang general knowledge ang ating matutunan, kundi maging spiritual daw po. Kaya don't forget to pray. 자, 대리포로 그러므로 기록된 말씀을 성경을 읽으면서 레마로 음성으로 들려주시면 그것을 기록해 두었다가 축복의 재료, 기도의 재료로 사용해야 됩니다. Therefore, if you hear the written word of God in your own voice, as Rema, while reading the Bible, I will record it. Let's keep it and use it as a source of blessing and prayer. Pastor, yesterday Bible reading, 30 minutes Bible reading. Pastor, now today Matthew chapter 5 verse 17, 18. Now yesterday, Pastor, Bible reading and spiritual bless coming. 그래서 today morning devotion, background, your reading, supporting help you. Every day daw po si Pastor Jong ay nagba-Bible reading 30 minutes sa book of Matthew. 하나님 말씀으로 오신 분이시기 때문에 말씀이 없는 기도는 하나님께서 응답하지 않습니다. So because God came through the word, God does not answer prayer without the word. 말씀을 꽉 붙잡고 태풍이 와도 폭풍이 와도 문제가 와도 여러분이 어려움이 와도 나는 이 말씀으로 승리하겠다는 견고한 믿음이 있어야 하나님께서는 그 믿음이 진짜구나
하시고 응답해 주신다는 것을 믿으시기를 예수님 이름으로 축복합니다. Hold on to the word tightly and believe that even when typhoons, storms, problems, and difficult comes, you still hold on to God's word. 아멘. Amen. 아멘. 아멘. Amen. 자, 글로리 투가. 아멘. Palakpakan po natin 아멘. ng Diyos. Ayusin po ang mga po. Elementary. 자, 여기 here. 자, why like that? 자, 교회에 나왔는데 찬양도 부르지 않습니다. 하나님을 무시하는 행동입니다. You leave church but don't even read the Bible out loud. 자, 사바이사바 1, 2, 3고. Repeat after me. You leave church but don't even read the Bible out loud. 교회를 나왔는데 성경도 큰 소리로 읽지 못합니다. 하나님을 무시하는 행동입니다. This is an act of ignoring God. You leave church but don't even pray. 교회를 나왔는데 기도도 하지 않습니다. 하나님을 무시하는 행동입니다. This is an act of ignoring God. It's an action. 왜 그럴까요? 하나님께서 어떻게 계시고 하나님께서 어떻게 일하시는지 모르기 때문에 그런 행동들이 가능해진다는 것입니다. So why is that? Such actions are possible because we don't know how God exists and how He works. 가장 지혜로운 사람은 어떤 사람일까요? 매를 맞기 전에 회개하는 사람입니다. 매를 맞고 고난이 오기 전에 회개하는 사람입니다. Who is the wisest person? He is the one who repents being before beaten. He 자. is the one who repents before being beaten and suffering comes. 자, 팔로우렌 1, 2, 3고 사바이. Repeat after me. He is the one who repents before being beaten. He is the one who repents before being beaten and suffering comes. 아멘. 아멘. 와, 캔들이 가르텐 엘레멘터리. 아멘. 보이스 뷰티풀. 베리 굿. 아멘. Father God, now your amen. Amen voice listen to you. now very happy. 자, 교만한 사람들은 아이 어른 할 것 없이 하나님을 두려워하지 않는 행동을 자연스럽게 합니다. Arrogant people, regardless of age or gender, naturally act without fear of God. 예배를 무시하는 행동을 합니다. 여러분, 우리가 다 한줌 흘리게 되어 다 버리고 이 세상을 떠나갑니다. They act without worship. We all become a handful of dust, disregarding everything and leaving this world. 무엇 때문에 예배를 바르게 못 드릴 정도로 내 영혼을 초라하게 방치하고 있습니까? So why are we neglecting our souls too poorly that we cannot worship properly? 자, 따갈로그 1, 2, 3고. Bakit daw ay neglect natin ang ating soul, ang ating kaluluwa, na hindi tayo makapag-worship kay Lord ng maayos? 무엇을 위해 그리 바쁘게 살고 있습니까? 하나님께서는 잘 때 자고 쉴 때 쉬고 일할 때 일하라는 밤과 낮을 구분해 주셨습니다. Bakit daw po ikaw ay abalang-abala sa mga bagay-bagay? 아멘. 아멘. 슬리핑 타임 워킹. 워킹 타임 슬리핑. 스터디 타임 슬리핑. Now school coming. So many students not listen. How to bring kids to go in? Not listen. Teacher say not listen. not obey. 자, 1, 24시간 동안 8시간은 충분한 수면을 취하고. 자, 1, 2, 3고. Ang mga natutulog daw po na late na sa gabi ay wala daw pong maayos na marireceive na karunungan pagdating ng kinaumagahan. Kahit 자, sa pagtuturo ng teacher. 사바이 3 볼륨 1, 2, 3고.
쓰리 볼륨 1, 2, 3 고. Out of 24 hours a day, we are to get 8 hours of sufficient sleep. Study 8 hours with all our heart, mind, and soul. And spend 8 hours productively working. 8시간은 마음과 뜻과 정성을 다해 공부하고 8시간은 생산적인 노동을 하라는 것입니다. 항상 첫사랑을 회복해야 합니다. 노아는 그런 사람이었습니다. 500년을 살고도 무슨 에너지가 있어 방주를 100년, 120년 지을 수 있었을까요? Tingnan natin si Noah, yung story kay Noah, na kahit na daw po siya ay 500 years old na, nung time na siya ay inutusan ng Diyos na magtayo ng arko, at doon na natapos niya daw po yung arko within 100 to 120 years. 노아는 하나님의 은혜로 살아서 950세까지 장수했다고 합니다. 자, 제니시스. Kaya nabuhay po si Noah ng 950. 자, 1, 2, 3 고. Genesis chapter 9, verse 28 to 29, after the flood, Noah lived 350 years, and he lived 950 years, and he died. 와우. 950 year. Wow. 와. 950 year. 노아. died day. 와. Nabuhay po si Noah ng 950 years. You allow how many years after you are finished going to heaven? Ikaw po, ano kayang edad ang iyong iniisip bago ka kunin ni Lord? Yung ano mo, edad mo bago ka makapunta sa langit. Pastor Jong, after 200 years ago. Si Pastor Jong daw po gusto niya, bago siya kunin, makaedad muna siya ng 200 아멘. years old. 아멘. 아멘. 글로리 투가. 아멘. 아멘. 그래서 Pastor Jong always in the name of Jesus body sickness spirit get out. 자, 1, 2, 3 고. body sickness spirit get out. 자, 1, 2, 3 고. body sickness spirit in the name of Jesus get out. Body sickness spirit, in the name of Jesus, get out. body sickness spirit in the name of Jesus get out. body sickness spirit in the name of Jesus get out. Get out. Get out. Get out. Get out. 아멘. 할렐루야. Today morning sickness spirit all removed. 할렐루야. 자, 노아가 방주를 만들 때 그에게 엄청난 비가 40일 주야로 내릴 것이라고 상상도 못했습니다. When Noah built the ark, he could never have imagined that such a heavy rain would fall for 40 days and nights. 세상 모든 친구들이 이웃들과 다 죽어나갈지 상상도 못했습니다. Would he have imagined that all his friends and neighbors in the world will die? 그러나 노아는 믿음으로 방주를 만들었다는 것입니다. But Noah built the ark with faith. 오늘 우리가 앉아있는 이 자리가 방주와 같은 곳입니다. 그러나 이 교회에 나왔다고 해서 여러분의 삶이 당장 윤택해지는 것은 아닙니다. The place where we sit today is like the ark. 믿음으로 여러분의 가정을 만들어야 합니다. 믿음으로 부정적인 말이나 행동을 버리고 기도해야 합니다. However, coming to this church does not mean your life will be immediately become abundant. You 믿음으로 must build your family with faith. 믿음으로 어려운 사람들을 세워주는 봉사를 해야 합니다. With faith, you must serve others, become a worshiper every hour. 자, 1, 2, 3 고. You must build your family with faith. With faith, you must abandon negative words and action and pray. With faith, you must serve those in need. 라스트. 믿음으로 어려운 사람들을 세워주는 봉사를 꼭 해야 된다는 것입니다. With faith, you must serve those in need. 믿음으로 매 시간 예배자가 되십시오. 그래서 글로만 읽으시는 하나님을 귀로도 만나고 귀로만 듣던 하나님의 기적을 환경과 생활의 영역에서도 만나보게 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다.
With faith, you must serve others, become a worshiper every hour. 자, 1, 2, 3, go. Sa pamamagitan daw po ng pananampalataya, paglingkuran natin ang bawat isa at tayo ay mag-worship. 아멘. Amen. 아멘. 그래서 Father God always living God. Living God, how to your action do not understand. Your soul, your memorize do not understand. Living God. 그래서 also in the name of Jesus, rile action, jealousy action, angry action, no obey action, no humble action. In the name of Jesus, get out. Why? Pastor John looking for, your leaders looking for, your parents looking for, barangay captain looking for, Father God looking for. 그래서 beautiful action, obedience help you. 아멘. 아멘. 오케이, glory to God. Glory to God. 아멘, 아멘. Naintindihan ko yung sinabi ni Pastor. Yes, ito yung patungkol kay Noah. Po, na very faithful na servant of God. Tayong lahat po ay manalangin. Alaman po ang gusto mong ipag-pray ngayon. Alalahanin mo na ang Diyos ay buhay. Kung ikaw man po ay nakagawa ng kasalanan, you need to repent and confess. Aming Ama na makapangyarihan sa lahat, pinupuri